Iri pamawara habisan sa uga padagulay kultura itihatun bagaw haray isa berapa siglo ang lumabay diri susukan ang bagaw haray pagpapabilin lagi gapon bisan dalon kay maupay kutban kurat sa gasarayawon pagpapadayon na habisan sa ugay rasyon kurat sa nagihapon anan bisag di nga sarayawan ito makikitan kurat sa lugar at pinaarigan kay kung ini mawara magpapabiling ang sarayawan kay kurat sa gulang nagatagalihawan kurat sa namkakaribong bisa diisikat ihapon labi na habang ang pagpapatun kurat saan maupay sayawin kay kung ikaw ang matukahan sa kay waray kagod kalugian kaya di mo mabili ka na pasayaw ikikitan. Sa ating padi-padihan na dapat sa rayaw na kita ang kalimayag ganda isuan padayon sige at na ito di may gagana kung bugos pa'y nandali pang masukli na pag-aruan na kay baging masunod ka na yan naging pagsayaw ang lugar kakurot sa tawagan yan pag inaanglan gusto ka dali ay masundon pa ito ipasok ng mapasok-pasukatun na bigalan ayaw kinapag-inalang-alang kaya mag-amuras gulawan mahimon si hindi nga higayon kaya mag-iinay-inay ka pa hasta ka mauunahan ka alin puso na nalaing lugulit at bakad salit sangkay ayaw paulit para diri ka makaltansin nakaraganing buging bayan kundi matuman alipamiyag at may oras ka pikahi kung makalugar ka pirahi paniguruhigon ayaw pang mausin. Alright, mga salamat Mr. Joel Siguan ano yung pagsayaw ganda mga salamat gyapon kan mama Ana Daganyo ayan mga salamat.